the YOURE podcast, where we welcome the little devils in our heads and explore the depths of our minds at the break of dawn. I'm your host, Ma. Hi guys! Welcome back dito sa YOURE podcast. It is once again the third Friday of the month and July na nga po Pero nandito na naman tayo para sa isa na namang episode dito sa DHP. Well, syempre as always, bago tayo pumunta sa ating episode for today, gusto muna namin kayong kamustahin. How are you? How's your day? How's your week? How's your life? Tapos na ba ang inyong mga school year and all of that sa amin? I think malapit na matapos. Hopefully, onti na lang, mapupush through na natin to. And hopefully, the next school year is a better one than this because alam naman natin na talaga nga namang this is a brand new experience for us. Hindi lang sa ating mga students, kundi sa mga teachers din and sa mga parents din natin. And just overall, it is sometimes, it can really be exhausting. Lalo na nandito tayo sa setup na parang walang boundary or walang naghihiwalay sa ating workspace, sa ating pahingahan, sa mga oras na gumagawa lang tayo ng for school works, and then mga oras na nagpapahinga lang tayo. And sometimes it can really lead into something na dangerous, diba? For us, for our mental health, for our physical health, and overall our well-being. Pero ayan nga, we hope na you guys are kinakaya pa natin, pare-parehas tayo na sana kinakaya pa natin lahat. And we really hope that you are doing great and that you are in a safe space right now. And ayun, pero ito na nga, dahil nabanggit naman na natin na medyo nagiging mahirap nga talaga itong parang nakakapagod na stress and tatambakan pa ng parang wala tayong pahinga and walang boundaries yung work natin, ang pahinga natin sa bahay because online setup na lang ngayon. So, today, for today's episode, our topic will be about burnout. Ayan. Ito na nga po. For sure naman, marami sa atin na naka-experience na ng burnout and that it is really scary, na isipin na lahat tayo walang immune sa burnout siguro. I think, syempre we always need to know how to kumbaga, kahit paano, kailangan nating alamin kung paano nga ba i-avoid, what are the causes, and what are the effects sa atin mismo personally. And baka naman, hindi natin alam, di ba, na burnout na pala tayo. Ayan. And ayan, disclaimer lang guys na we are not a professional dito or a psychology student man lang ganyan. And the things that we will tackle today about burnout are just the things na nahanap namin through our research sa online na resources. So, take it with a grain of salt. These are just our my personal experiences and our research. Ayan lang, that is the short disclaimer, of course, dahil hindi naman tayo expert and mas lalong hindi naman tayo nag-aaral para maging expert sa mga ganyang bagay. But with all of that said, ayan, this is episode 18, You're Fired, Dealing with Stress and Burnout. And ayan na nga, as I've said earlier, meron tayong mga parts na magbabasa tayo ng online researches and resources, And it's been a while since we have done this na meron tayong parang research part and parang magbabasa tayo ng mga online resources. Pero, ayan nga, sisimulan natin itong episode na to by learning about what is burnout, what is the meaning of burnout. Ayan, sabi dito sa ating source na helpguide.org, burnout is a state of emotional, physical, and mental exhaustion caused by excessive and prolonged stress. Naka-underline pa dito sa ating research, yung excessive and prolonged stress. Ibig sabihin, meron talagang emphasis na excessive
and prolonged ang stress na yon. So, sabi pa dito, it occurs when you feel overwhelmed, emotionally drained, and unable to meet constant demands. As the stress continues, you begin to lose the interest and motivation that led you to take on a certain role in the first place. Burnout reduces productivity and saps your energy, leaving you feeling increasingly helpless and hopeless, cynical and resentful. Eventually, you may feel like you have nothing more to give. Ayan. Wow, grabe. Parang medyo natamaan tayo doon, no? Sa explanation ng kung ano nga ba ang burnout, the definition of burnout. Personally, I think hindi na alien sa akin yung concept ng burnout. And I know na the causes of burnout is the prolonged and excessive stress, pag sobrang dami mong workload na parang hindi mo siya mapagkasya sa time and doon sa energy na meron ka. And parang, para sa akin, kahit medyo nakakalungkot siya aminin parang ilang beses na talaga akong naka-experience ng burnout all through my life. Though, 20 years old pa lang naman ako. Pero, alam mo yun, parang kahit gusto natin siya iwasan, parang sobrang hirap niya din na iwasan. Kasi, at some point in our lives, of course, gusto natin maging productive, gusto natin na meron tayong ma-accomplish, gusto natin na magkaroon tayo ng personal projects, gusto natin na tumaas yung grades natin sa school, and all of that. Alam mo yun, yung mga responsibilities natin and our kumbaga accomplishments in life, ganyan, na gusto natin makamit. Siyempre, paglalaanan natin siya ng effort and time and energy and all of that. Pero, sabi nga dito, di ba? Kapag meron na talagang nagkakos ng burnout to the point na parang yung energy mo, parang nawawalan ka na ng energy, and then parang, para sa akin kasi pag padami ng padami yung work pero pakunti ng pakunti yung time, yun na talaga yung parang, yun na talaga yung nagiging parang reason na makapag-start ng pag-fuck up ng, ayun nga, the term is the burnout, the start of the burnout for me. And sometimes, ewan ko, parang siguro sa experience ko lang din, feeling ko, parang we are bound to, ano ba? Parang mas possible na itanggi natin na pagod tayo or that we are burnt out or that, alam mo yun, parang wala na tayong energy sa mga bagay-bagay. Because at the end of the day, we want to succeed in life and we want to do things for ourselves din, hindi lang para ma-accomplish tong isang bagay nito, kundi meron talaga tayong parang goal na, okay, pag na gawa ko tong bagay na to, then I will feel accomplished, or that, kung nga rin, kapag pagod ka na mag-edit ka na, tapos sasabay pa sa edit mo yung mga, kumbaga, mga personal works, other personal works, and school works, and gawain bahay, ganyan, kung nga rin, or that, nakasabay sa problem, personally, ganyan. I think, doon talaga nagsisimula ang mga, kumbaga, ang experience, doon talaga papasok. Bubukas ang pintuan ng burnout. Ganyan. Tapos kakaway sa yung mga dating, kumbaga, demons, ganyan, na talaga nga namang binabaunan natin sa ating utak. Pero, ayan, sabi pa dito, the causes of burnout often stems from your job. But anyone who feels overworked and undervalued is at risk for burnout. From the hardworking officer worker who hasn't had a vacation in years to the frazzled stay-at-home mom tending to kids' housework and an aging parent. Sabi pa nila dito, but burnout is not caused solely by stressful work or too many responsibilities. Other factors contribute to burnout, including your lifestyle and personality traits. In fact, what you do in your downtime and how you look at the world can play just as big of a role in causing overwhelming stress as work or home demands.
Ngayon ko lang naman yun, na yun palang lifestyle and personality traits, and sabi nga dito, how you view the world can cause, kumbaga makakadagdag sa possibility ng pagka-burnout mo, no? Pero, ngayon, now that, ngayon na nabasa ko yun, parang naisip ko, kaya ba parang mas lalo kong napagod na nung mga nakaraan or nung mga in the past few years, nung na-experience ko yung burnout na yun, kung nga nung senior high or nung junior high or netong college, ganyan. Parang bigla ako napaisip na baka nga sa lifestyle ko din. Pero at some point talaga sisisihin mo yung sarili mo, no? Like, baka nga naman mayroon talaga akong kasalanan dito. Like, tamad ako, ganyan, or that hindi ako magaling balance ng time, or that mas pinipili ko ang leisure over overworking, ganyan. Parang naisip ko, so baka that is one of the reasons din kung bakit nga ba nagkaroon ako ng burnout in the past, ganyan. Pero at the same time, parang habang iniisip ko yon, parang sinasabi ng isang part ng utak ko na, no, don't undermine yourself, na hindi, talaga nga naman sobrang dami mong ginagawa noong time na yon. Kaya, kumbaga hindi lang yung personality trait mo or yung lifestyle mo yung naka-apekto, but talaga nga namang bombarded ka ng mga kung ano-anong responsibilities and also problems sa buhay, no? Pero, minsan talaga hindi mo mapipigilan na isipin na meron kang kasalanan kung bakit ka na burnout. Lalo na ngayong final season sa amin. Well, I'm gonna share a bit. Tama ba na i-share ko to? Pero siguro sabihin na lang din natin na ngayong mga panahon na to, dahil final season na nga, dahil patapos na ang school year, ganyan-ganyan, I'm always bound to be more lazy than usual. I think lazier than usual, and talaga nga naman, hindi ko kasi, sabi ko sa sarili ko, parang nakakapagod na kasi yung ganitong setup na online, ganyan, tapos parang yung mga, minsan yung mga napupunta pa sa iyong instructor, parang, wala din konsiderasyon, or that, kumbaga, hindi nagtuturo minsan, ganon, and all of that. Pero ayun nga, parang naisip ko din, recently, naisip ko din na, talaga nga naman, na kasalanan ko din kung bakit nga ba, parang ang dami kong backlogs and that, nagpa-procrastinate din kasi ako sa mga bagay-bagay, and minsan, mas pinipili kong manood ng anime or magbasa ng libro or do literally anything else, basta lang hindi ko gawin yung mga schoolworks na yon. And I think meron akong napanood na TED Talk dati about procrastination, though we can deal with it in another topic, pero pahapyaw lang, nasabi daw kasi kaya daw tayo nagpo-procrastinate. One of the reasons why we procrastinate is that is because gusto natin maging perfect itong gawa natin, gusto natin kumbaga up to our standards yung gagawin natin, kaya pinoprolong natin yung paggawa sa kanya, thinking na ay, kapag ginawa ko to ng mabilisan lang, baka hindi mataas yung quality, ganyan. Ayoko siyang gawin kasi baka mamaya mamali ako, ganyan. So, parang pinaprolong daw natin yung paggawa. Ibig sabihin, mas pakunti yung time para magawa natin siya ng, kumbaga, in a healthier schedule, ganyan. So, ayun, parang in the past few weeks, parang napapaisip din ako kung ano ba talagang nagka-cause ng reason kung bakit mas prone ako sa pagkapagod. Not necessarily, I think, burnout, because sabi nga dito, diba, excessive and prolonged stress. Pero I think in the past month naman siguro, in the past 2 months, I guess, I think
wala pa naman ako sa point ng burnout, pero kumbaga napapagod ka, syempre. Kasi minsan talaga natatambakan tayo ng trabaho, and yung tambak mo ng trabaho na yun, mas lalo pang matatambakan, and then matatambakan pa ulit. And then, tambak lang ng tambak hanggang sa hindi mo na alam kung paano ba siya, alam mo yun, kung paano ba siya huhukayin and sisimulang ayusin. Pero ayan, I think, oo, meron talagang part sa akin na mayroong problema. Meron talagang problema sa scheduling. And I know that about myself. And I acknowledge that. It's just that sobrang hirap kasi talaga yung ayusin. Pero at the same time, siguro, talagang nakaka-apekto yung, kumbaga, environment din natin. Kung bakit nga ba tayo pinipili natin na, at sometimes pinipili natin na i-prolong or talagang pagpabukas, kumbaga, yung mga gagawin dapat natin ngayon. Kasi sabi nga, 'di ba, parang you should not tell another person na hindi, wag ka magpahinga ngayon, ganyan, ganito, ganito. Kasi hindi mo naman alam kung ano yung pinagdadaanan nila. Maybe they haven't had physical work today, pero baka mentally sobrang pagod na ng utak nila, 'di ba? Pero ayun, I think nasegue na tayo sa ganun, no? Pero feeling ko talagang nakaka-apekto yung mga ganong bagay sa pagka-burnout, because minsan talaga nakakapagod din yung constantly umiikot yung utak mo sa mga bagay-bagay na hindi lang sa responsibilities mo, but alam mo na yun, yung mga thoughts sa utak natin na talaga nga namang ayaw huminto, pero ayun, I think sabi nga din dito, 'di ba, how you view the world is affecting kung yung pagiging prone mo sa burnout. And personally speaking, I think totoo yun, kasi kapag nandun na ako personally sa point of stress, siguro of overwhelming work siguro and stress, minsan di natin napipigilang mag-isip ng mga bad or concerning thoughts, ganyan. Na talaga nga naman nakaka-apekto sa kung paano iikot pa lalo ang ating utak, no? Kasi sabi nga nila, kapag daw malungkot na yung utak mo, tapos dinagdagan pa ng pagod, double kill na yon, ganyan. So, I think totoo yung sinasabi dito na hindi lang yung overwhelming amount ng work ang nakapag-cause ng burnout, but it is also at some point your mental health at the moment, kung kaya mo pa ba talaga, or maybe merong sumasabay yung workload mo sa mga personal problems mo na hindi naman necessarily correlated doon sa workload mo na yun. Kung nga merong problem merong problem with your friends, ganyan. And then, natambakan ka pa ng work sa school, ganon. And then, pag nagsabay siya, di ba? Parang sobrang, hindi mo na alam kung ano nga ba yung uunahin mo, ganyan, minsan. Pero, ayun nga, I think I can agree with the things that they have said here for the causes of burnout. No? And then, sabi naman dito, the signs and symptoms of burnout. Ayan, sabi dito, the physical signs and symptoms of burnout are feeling tired and drained most of the time, lowered immunity, frequent illnesses, frequent headaches or muscle pain, change in appetite, or in sleeping habits. For that, I can vouch for that. I think I can vouch for some of those na physical signs of burnout. I think most of us can experience itong mga physical signs and symptoms of burnout kapag talagang nandun na tayo sa sitwasyon. Kasi ako personally, meron akong talagang nalalaman ko na pagod na ako kapag sobra na yung sakit ng ulo ko. Because every day naman, I think,
sumasakit yung ulo ko at some point because lalo na ngayon na nakatapat tayo sa laptop and then nakatapat tayo sa mga cellphones natin, 'di ba? Kaya minsan din minsan parang gusto ko na lang magbasa ng libro, ng physical book, ganyan. Although at some point parang minsan hindi din siya nakakatulong, pero anyway, ayun nga. Ngayon kapag talagang sumasakit na yung ulo ko to the point na parang hindi ako makapag-isip ng tama. Tama ba yun? Or parang hindi na gumagana ang aking brain cells na, pero hindi na to joke, gano'n. Feeling ko, personally, kapag nasa mga ganong sitwasyon na ako na crunch time, parang all of those things are unnecessary, which is really, really unhealthy. An unhealthy mindset. Lalo na sa atin na meron talagang parang possibility na, alam mo yan, talagang ma-burnout dahil sa ganitong sitwasyon, and then, nasa bahay ka lang, tapos parang iisipin mo, nasa bahay naman ako hindi naman ako dapat mapagod ka, yan, etc. Parang undermining yourself, kumbaga. Pero, ayun, sometimes siguro we have to lecture ourselves on the things that we say to ourselves dahil minsan tayo lang din yung parang greatest enemy ng ating healthy mindset, Pero sabi pa nila dito, the emotional signs and symptoms of burnout. Sabi dito, sense of failure and self-doubt, feeling helpless, trapped, and defeated, detachment or feeling alone in the world, loss of motivation, increasingly cynical and negative outlook, and decreased satisfaction and sense of accomplishment. Nung pumasok ang May, actually nung pumasok yung second sem, ganyan. Kailan ba yun? April siguro, ganon. April or May. Parang, at some point, I felt as if my efforts for the things that I did ngayong SEM or school year na to are not did not give me the satisfaction and sense of accomplishment that I wanted to be at par with the energy that I gave. And and let me tell you guys, that feeling really, really, really sucks because I know naman na nakakatawa. Pero alam ko naman na na I did my best sa ganitong sitwasyon, and I still continue to choose to do my best in these types of situations, and hindi lang sa schoolwork or sa org work or dito sa DHP and other personal projects. Pero alam mo yun, living in general. I think I have done my best, and I continue to choose to give my best in all of the things that I am doing, diba? Most of the time, oo. Pero hindi ko maiwasan na isipin siguro na hindi ako natutuwa. Tama ba sabihin yun? Pero in simplest terms, parang hindi ako natutuwa. Ganyan. Parang sabi ko nga, I think in one of my tweets ata yun, or sa isang conversation that I had with my friends, na kapag ginawa ko tong amount nun to, kung nga isang event, ganyan, or isang schoolwork, or isang production assignment, or project sa school, ganyan. Most of the time, I will just feel like, okay, tapos na. Parang wala na, after nun. I'll just feel like, okay, the sense of relief na, okay, tapos na yung mga work na yon, yung lahat ng list ng trabaho na yon, and all of that. Parang wala siyang sense of accomplishment sa akin, to the point na hindi ko nare-realize na, ay, shit, nagawa ko pala yung bagay na yun kahit ganitong online setup. Ay, shit, nakausap ko pa yung mga tao na yun kahit
dati hindi ko maiisip na kausapin sila. Ay shit, nagawa ko tong role na to sa isang production ng maayos, nang hindi ko namamalayan na dati hindi ko naman siya pipiliin. And I think, sabi ko nga kanina, it is so easy to undermine ourselves. And ako personally, hindi na alien sa akin ang ganong pag-downgrade sa aking sarili, dahil talaga nga namang minsan makakalimutan natin na ang dami na pala nating accomplishment, dahil kumbaga ako personally, ang naisip ko lang is that okay, tapos na yung work, pahinga na, finally pahinga na. Pero wala akong sense of, oh my gosh, congratulations Shelf, ganyan. Minsan nga nakakalimutan pa namin na ako personally, minsan nakakalimutan ko pa na, ay, nagawa ko pala itong podcast, parang episode 18 na pala, parang ganon, na nakapag-guest na pala ako, nakapag-episode na pala kaming tatlong nila Jam and Van, parang, okay, nakakapag-put out pala kami ng 2 episodes per month. Parang minsan, hindi ko siya nare-realize, to be honest, because it has become a routine. Pero don't get me wrong, it's not that I am not happy with what I'm doing. It's just that wala yung nung face-to-face na, oh my gosh, parang maiiyak ka pa, ganun. To the point na maiiyak ka pa na, oh my God, nagawa ko itong bagay na to. I'm so proud of myself. Although, minsan, marirealize ko siya, and then sasabihin ko sa sarili ko, galing mo dun sa part na yon, ganyan. Medyo nakakalungkot lang dahil talaga nga namang sobrang, siguro mabibilang lang yung moments na yon nung nag-start yung quarantine up until now, na parang naisip ko na, meron pala akong mga nagawa ngayong year na to. Meron palang mga ganitong accomplishment. Kapag ano pala ako sa org na yun, parang alam mo yun, parang it's so easy to forget all of the things and the accomplishment that we have done. Dahil, personally for me, dahil mas angat yung stress, yung pag-iisip ng stress and pagod. And to the point na it's just, at the end of the day, it's just, okay, finally, tapos na. Relief lang, pero hindi yung parang, tapos na, ang ganda ng gawa, parang ganyan. Wala nang ganun. Well, siguro meron pa din ganun, pero mabibilang lang yung mga ganong moments, to the point na parang kung kailan mo lang siya marirealize na, nagawa ko pala yan, okay, congratulations chef, congratulations sa atin. And in the moments na marirealize mo yon, personally for me, it's very, very, very short-lived, to the point na meron kaming isang event last time na nung natapos yun, parang sabi ko, yay! Tapos na! Ganyan! Yay! Nakapag-ganito ako, nakapag-ganyan ako, and all of that. Tapos, after nun, mga siguro 1 hour after that, okay, so ano pa nga ba yung kailangan kong gawin dito? Ano pa nga ba mga backlogs dito? Parang, it's a never-ending cycle talaga. And ngayon, parang tinatawanan ko siya, no? And that, parang nare-realize ko lang na, grabe ka talaga sa sarili mo. Pero, kapag nandun ka na sa sitwasyon na yon, parang, may isip mo lang na, hindi parang, wala naman siyang sense of accomplishment para sa akin. Wala naman siyang, parang, meron akong na-take off sa aking goal sa buhay, ganyan. Parang, talagang, it's easy. It's really, really easy to undermine ourselves sa ganitong sitwasyon dahil siguro wala ding physical na, for me, walang physical na proof na nagawa ko tong bagay na to. And minsan, parang yun yung hinahanap ko as a person to para sabihin na, ay, meron ako nagawa, meron ako na-accomplish, meron akong
nagawa sa ganitong setup, and it is really, really, really good, and it is an accomplishment personally for me. Pero dahil wala yung mga ganong physical na proof na meron akong na-accomplish, na meron akong nagawa, na meron, alam mo yun, na despite of this situation, ganyan, gumagawa ka pa din, nag-effort ka pa din, and all of that. Parang dahil doon, hindi ako masyadong, siguro yun yung reason kung bakit hindi ako gaanong parang natutuwa or parang kinakongratulate yung sarili ko sa mga nagawa ko this quarantine. Pero to be honest, ito na, honesty time. I think hindi lang naman ngayong quarantine ko siya parang ginagawa. I think even before, pre-COVID pa, ganito na ako. Pero it's really hard na baguhin yung ganong, sabi nga dito, diba, sa ating reference, yung the way that we view the world, ganyan, and our lifestyle and our personality. Talaga nga naman na sobrang hirap niya baguhin dahil kapag you have been accustomed to this kind of thinking and parang kailangan mo lagi ng, ano bang tawag doon? Validation at some point from other people, and you need other people to remind you that, uy, meron kang ginawa. Ito yung effort mo. Ito yung energy mo. Ito yung time. Lahat. Binuhos mo dito. Ganyan. Mga ganang moments. Pero, I think, dahil sa mga ganon, dahil walang parang physical proof, and even before pa ng pandemic, ganito na ako. Ayun, mas lalong mahirap ngayon dahil mas lalong humirap yung setup, dahil mas lalong iba ngayon na ganun ka na nga dati, tapos ngayon pa na ganito, mas mahirap yung setup, edi parang double kill na yun. Parang in a higher level na yun, parang hindi mo pagtanggap and hindi mo pag-acknowledge sa mga accomplishments mo dito sa taon na to or sa buhay mo, ganyan. Pero as I've said, we are working on that. We will always work on that. Pero minsan siguro kailangan lang natin i-condition talaga yung utak natin na, yung mga ganyang isipan, yung mga ganyang thoughts, bawal yan, hindi yan pwede. Hindi mo dapat ina-undermine yung sarili mo. Dapat ikaw mismo ang nagpapaalala sa sarili mo na ito mga nagawa mo, ito mga ganyan. Siguro, sa akin, mahirap lang yung mga ganong moments, mahirap siya tandaan. Dahil nga, sanay na tayo na ganito tayo tumingin sa mga iba't ibang bagay, ano. Pero sabi pa dito, sabi nga nila, diba, detachment, feeling alone, and feeling alone in the world. I think, although I have personally experienced it, I think nito namang mga nitong 2021 naman, I think naiwasan ko na yung mga ganong moments sa aking personal life, and I think kapag pumapasok na ako sa ganong dangerous zone para sa aking mental health, talaga nga namang binabalik natin ang ating sarili sa a healthier mindset para sa atin na din, 'di ba? Kasi from my past experiences, mahirap nang makabalik kapag you're in deep. And it is really wala lang, siguro kapag napunta ka sa ganong mindset, ako personally, kapag napunta na ako sa ganong mindset, it is really, really hard to get back on a healthier mindset and in a place na talaga nga namang hindi magiging dangerous for my mental health. Ayan. And I think I should congratulate myself na hindi ako nakapunta or napipigilan ko yung sarili ko na pumunta sa mga ganong
dangerous territories for the past few months. And ayun, feeling ko naman it is an accomplishment. Thumbs up sa yourself dahil kapag napipigilan mo na ang papasukan na sa pintuan na yon, talaga nga namang we close the door on that kind of negative thoughts and sa mga ganong dangerous na pag-pull sa atin ng ating mga kung ano-anong tumatakbo dito sa ating utak, ano. Pero, ayan nga, sabi pa nila dito, meron daw behavioral signs and symptoms ang burnout. Sabi nila, those include withdrawing from responsibilities, isolating yourself from others, procrastinating, taking longer to get things done, using food, drugs, or alcohol to cope, taking out your frustration on others, skipping work, or coming in late and leaving early. Ayoko naman i-reveal ang aking mga secrets for today's episode, ang aking mga napapagdaanan, ang aking mga ritual kapag ako'y pumapasok doon sa burnout experience. Pero I can confirm na yung withdrawing from responsibilities, yung procrastinating, kagaya nga ng sabi natin kanina, and yung isolating yourselves from others, those are the telltale signs na pumapasok na ako, or nandun na ako sa ganong sitwasyon, no? Dun sa, I am experiencing burnout. Ganyan. Kapag we withdraw from responsibilities, talaga nga naman, kapag kung nga rin meron na tayong paper para sa ating isang subject, and deadline na mamaya, and we refuse to write a single word. Tama. Totoo yan. I have experienced that internal struggle na ano ba naman yan? Hindi naman nagtuturo tong prof na to. Parang, alam mo yun, it's just self-study and that pagod ka na. Tapos kailangan mo pang i-exert yung natitira mong konting energy and brain cells sa isang paper na sobrang haba and that sobrang extensive to the point na itong paper na to, ito pala yung dinidiscuss namin last time, ito pala yung lesson na yun. Pero, dadating talaga sa point na ako, at the end of the day, gagawin ko pa din siya kasi, ewan ko, there's this nagging thought in my brain na, hindi, kailangan ko ito tapusin, kailangan ko ito mapasa, ganyan. And at some point, ng pag-iisip mo ng ganon, yung internal struggle sa ating utak and yung paglalaban ng ating mga thoughts na isa nagsasabi na, wag mo na gawin. Tapos isa naman nagsasabi na, kailangan mo itong gawin. Ganyan. Kapag dumating ka na sa point na yon, talaga nga naman, it is really, really exhausting. Dahil, at some point, ayaw mo na talaga siyang gawin eh. Kasi, pagod ka na, tapos hindi naman worth it. Pero, at some point, meron kang hinahabol na siguro something like a grade or that an accomplishment or that a goal, a personal goal. Pero, ayun nga, parang talaga nga naman dadating tayo sa point na yon kapag nandun tayo sa burnout experience ng ating buhay na kahit gaano pa ka gusto yung ginagawa mo nung una, kapag you're experiencing burnout, dadating talaga sa point na parang mapapaisip ka kung dapat pa ba itong gawin or that is it even worth it or magwi-withdraw ka sa mga responsibilities na yon. Ayun, sabi pa nila dito, di ba, isolating yourself from others and or taking out your frustration on others. Siguro sa akin personally, mas na-experience ko yung isolation kaysa sa ano bang tawag dun? Aggression bang tawag dun? Kapag taking out on others, I don't know the terms, pero I think personally for me, I isolate a lot. I think my friends know that. And when I isolate myself,
talaga nga naman na hindi talaga tayo nag-online unless, or hindi talaga tayo kumakausap ng tao unless we need to, or that we are ready to talk to these people, ganyan. And ewan ko, minsan nakaka-guilty siya, to be honest, kasi minsan kailangan mo silang replyan, or that minsan gusto mo silang replyan, oo, pero wala ka lang energy to reply, ganyan. And I think sa akin personally, mas na-experience ko yung kailangan kong mag-reply sa kanya kasi at the end of the day, gusto ko naman talaga siya kausap pero pagod na kasi ako, and that wala na kasi akong energy para makipag-usap. And I think kapag nag-usap lang kami, parang ibababa ko lang sa kanya yung frustrations ko, and that yung mga problems ko, magiging problems niya din, iisipin niya din, ganyan. So, at the end of the day, I choose to isolate myself and to not talk to other people when I experience these things. Kapag nandun tayo sa hole, I call it a hole. Kapag nandun tayo na-experience natin ng burnout and all of the other stuff regarding mental health, talaga nga naman na we take a step back and sometimes even pushing other people away just to siguro para naisip natin minsan na dapat siguro na hindi mo na kita kausapin kasi baka mamaya mapunta ko sa iyo yung stress ko, ganyan, or maapektuhan ka ng problems ko or ng mga iniisip ko, ganyan. Siguro yun talaga, isa talaga yung isolation sa pinaka visible siguro na way para masabi na there's a problem personally for me kapag yung mga kaibigan ko. Siguro I think kapag nakita na nila, siguro na I have been close to them tas biglang nag-isolate, ganyan. Ayun, siguro that is one of the signs siguro, or signs ba ang tawag, or parang tama, signs na ayoko muna kumausap, maybe I am experiencing problems, or that eto nga, na burnout. So ayun, I think isolation nandun talaga sa pinaka-top of the list for me for signs and symptoms kapag nakaka-experience tayo ng burnout, Pero ayan, sabi dito, skipping work or coming in late and leaving early. Eto na lang. Ayoko naman kasi i-give way yung mga ginagawa ko kasi baka mamaya gamitin to ng aking mga kaibigan or mga ka-groupmates, ganyan. Pero hindi ko naman na iniisip yun. Pero I think kapag pagod na talaga ako, pinipili ko talaga na hindi pumunta minsan sa mga gatherings or kahit sa mga meetings or kahit ngayong online classes or kahit naman ng physical classes. Kapag I'm feeling mentally tired, ganyan, mas pinipili ko na hindi pumunta sa mga ganitong situations na alam kong kailangan ng energy, minsan kailangan ng brain cells, or minsan kailangan ng interaction with other people, ganyan. Dahil nga, talagang, talagang minsan nakakapagod, iisipin mo pa lang na, mag-aaral na naman, or makikinig na naman ako, ganyan, and that I need to take notes, or that I need to listen well dahil merong quiz or merong gagamitin ko to in the future, ganyan. Minsan, I'm just not up for it dahil nga pagod na talaga tayo. And minsan, kahit pinipilit natin yung sarili natin na I'm saying natin kahit I'm portraying to myself. Pero kahit ayun nga na pinipilit natin yung sarili natin na gawin tong mga bagay na to, minsan iniisip na lang din natin na it's just
not worth it and that wala ka na talagang mabibigay na piece of yourself or of your energy or of your brain cells, ganyan, para sa mga events na to or sa mga bagay na to na dati naman ay hindi mo naiisip na hindi pasukan or hindi puntahan, ganyan. And wala lang, minsan kapag nakaka-experience na ako ng mga ganong bagay, like for example, kapag merong mga gathering with friends, ganon. And I know that I am free, but I also know that I am tired. Kahit gusto ko pang makita yung mga kaibigan ko. I love you guys, but sometimes I tell them na, hindi ako free. Busy ako, wala akong pera pampunta dyan, or walang budget na pangkain sa labas, ganyan. Minsan kahit free ka talaga, kahit wala kang ginagawa sa bahay nyo, ganun. Or that kahit meron kang pera or mag-hangout lang kayo sa bahay ng isang kaibigan mo, ganyan. Minsan hindi ko pa din pupuntahan kasi sometimes I feel like baka makita nila yung energy ko or that baka madamay sila sa energy, ganyan, and makita nila yung exhaustion, ganyan minsan. Kaya naman, hindi na lang tayo pupunta. We'll just choose to, kaya nga sabi dito kanina, to isolate ourselves dahil most of the time, I think that ayoko lang madama yung mga ibang tao sa personal shits ko sa buhay. Kaya naman, distansya lang muna tayo. And babalik na lang ako kapag I have got my shit together. mga ganong sitwasyon, which is really, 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 really unhealthy. And I know that that's unhealthy because I have experienced it for a lot of people in a lot of different scenarios in the past. And ngayon actually, pinipigilan na natin na mapunta tayo sa ganong sitwasyon na talaga nga namang magpupush away tayo ng mga tao na ayaw naman nating alisin sa buhay natin. Ayan, bago pa tayo magdrama dito, let's move forward to our next point dito sa ating episode, And bago natin alamin kung paano nga ba natin maiiwasan or downright mapaprevent itong pumasok sa burnout or ma-burnout or pumasok sa mga dangerous territories for our mental health, pakinggan muna natin ang kaibigan natin na nag-share for this episode, Ayan, I think ang sasabihin nila dito ay kung paano nga ba nila nakikita or nare-recognize na nandun na sila na sa point na pagod na sila and that they are experiencing burnout. So, let's listen to our friend for today's segment. Personally, hindi ko rin talaga alam kung kailan ako nakaka-experience ng burnout. But I searched the meaning of burnout and sabi niya, it is a state of emotional, physical, and mental exhaustion caused by excessive and prolonged stress. So after ko mabasa yung meaning nun, nag-flashback sa akin yung one time na may ginagawa akong isang school requirement and halos isang buong araw ko na siyang ginagawa. Pero alam mo yun, yung wala akong matinong idea na naiisip or yung walang progress talaga, yung walang progress at all yung ginagawa ko. So, after nun, bigla na lang akong naiyak. As in, humagulgul ako sa harap ng laptop ko habang tinititigan ko yung Word file ko na empty. So, ayun, hindi ko rin magets sa sarili ko nun ba't ako umiyak. Kasi ako, I'm not that emotional pagdating sa mga task or may mga kailangan gawin. Kasi if may kailangan akong gawin, focus ako, gagawin ko yun. And pagtapos ng araw na yun, dapat naka-accomplish ko siya at the end of the day. Pero that one time talaga, as in parang nag-breakdown na lang ako, umiyak na lang ako. So, na-realize ko noong mga panahon na yun na feeling ko masyado kong pinipressure yung sarili ko. Kasi to the point, masyado akong pinipressure yung sarili ko to the point na hindi talaga ako nagpapahinga nun. Parang everyday ay non-stop, ginagawa ko lang yung mga kailangan gawin na para akong robot. Alam mo yun? Para akong robot na gawa lang ng gawa.
Pero pag tiningnan ko ulit yung mga gawa ko, parang, ano yung sinasabi niya dito? Parang mema, alam mo yun? So, every time na nakaka-experience ako ng mga ganong sitwasyon, yung mga di ako makapag-focus or parang humihinto yung utak ko, ganyan, and I'm getting too emotional on something, alam ko na sa sarili ko na kailangan ko munang magpahinga. Like, huminto muna ako for a while. Kasi if hindi ko ginawa yun, lalong hindi nagwo-workout yung mga bagay sa paligid ko. And yan na nga ang kaibigan natin na nag-share for today's episode. Ay nako, talaga nga naman na talagang nakarelate tayo doon sa shinare ng ating kaibigan na ako personally, medyo natawa ako nung sinabi niya na parang nagiging robot na lang tayo kapag nandito tayo sa mga point ng crunch time na kailangan natin tapusin tong mga schoolworks na to or itong mga responsibilities na to, ganyan, to the point na dadating talaga tayo sa experience na when we look back on the things that we wrote or on the things that we did, yung point na pagod na tayo. Pasabi na lang tayo na, ano to Mars? Bakit ganito? Ano tong sinasabi mo dito? And minsan, talagang dadating na lang tayo sa point na hindi na yung, kumbaga quality ng work yung mabibigay natin, but the efficiency na, okay, tapos ko na siya. Well, tapos na, so napasa ko na, so it's done. Pero hindi na natin parang, kumbaga nako-compromise yung quality nga ng work na pinapasa natin kung ari sa school or na ginagawa natin for our personal projects, ganyan, na nagsisettle tayo for less. Just for the sake na matapos na lang natin to and that, for the sake na masabi na lang natin na we have ticked off another one of our tasks for today. And ayun, parang medyo nakakalungkot lang siya dahil talaga nga namang prevalent siya sa ating personal na buhay, lalo na ako personally. Ngayon na crunch time na nga, na dahil finals week na, minsan kailangan nating i-compromise yung quality of our works para lang masabi natin na we have met the deadline, na natapos na natin tong schoolwork na to, na naipasa na natin siya sa prof natin, na kahit papano naman, okay naman yung nagawa natin. I think naman na makakakuha naman ako ng okay na grade dyan. Pero, para sa atin talaga, parang, hindi ganyan eh. Hindi ako ganyan gumawa. Meron pang ibe-better yang ginawa ko na yan. Pero, wala eh. Parang, pinipili natin na matapos na lang siya kesa sa matapos natin siya in a way na satisfied tayo sa ginawa natin. And I think we can all relate to our friend na nag-share for today's episode. And nga, dahil ito na ang last part ng ating episode, sasagutin naman natin ang tanong na paano nga ba natin maiiwasan or kahit mami-minimize man lang yung possibility na pumasok tayo doon sa stage na burnout na tayo. Sabi dito sa isang reference na meron tayo, burnout doesn't go away on its own. Rather, it will get worse unless you address the underlying issues causing it. If you ignore burnout, it will only cause you further harm down the line. So it's important that you begin recovery as soon as possible. Recovery from burnout is a slow journey, not a quick dash to some imaginary finish line. You need time and space to recuperate, so don't rush through this process. The recovery strategies that we've outlined below are all useful in different situations. It is important to make the effort to recover properly from burnout. To do this, try the following strategies. Number 1, think about the why of burnout. Bakit ka napunta sa ganitong sitwasyon? Number 2, focus on the basics. Number 3, take a good vacation or a leave of absence. Number 4, reassess your goals. Number 5, say no. Simple lang, isang linya lang. Say no. Number 6, and the last one is practice positive thinking. Ayan.
Now that I think about it, dahil nabasa ko siya, di ba? Naisip ko, kapag binabasa mo lang siya, it's so easy to say na, okay, mag-take lang ako ng leave. Okay, I'll just say no. Okay, isipin ko lang kung bakit ako nababurnout. Okay, positive thinking. Pero, kapag nandun na tayo sa point na yon ng ating buhay, ako, sa aking mga personal experience, talaga nga naman na I think isa sa mga bagay na kailangan kong isipin muna bago ko gawin tong mga bagay na to is that kailangan ko tanggapin na I have reached my limit. Kasi minsan parang sa akin, it's kind of a problem for me to say that I am really and seriously tired. And minsan parang sasabihin na natin na, ay, pagod na ako, ganyan, ganyan. Pero hindi talaga natin siya minimin to the point na wala na tayong mabibigay pa. Like, sinasabi na natin pagod tayo. Well, I'm speaking from my personal experiences. Pero minsan kapag sinasabi kong pagod ako, I'm just, alam mo yun, I'm done for today. And that, I'm done for today. Pero hindi ko pa na-accomplish yung mga dapat kong, yung mga inassign ko sa sarili kong dapat kong gawin for today. Which is also very dangerous and unhealthy dahil minsan madami kang ina-assign sa sarili mo, although hindi mo alam na kung kaya mo ba siyang gawin lahat or if it is even possible to do all of that in one day for 24 hours. Ay, hindi nga 24 hours, for like siguro mga 12 hours lang, ganyan-ganyan, tapos ang dami-dami mong gustong ma-accomplish. Pero yun nga, I think one of the most important things for me is that I need to acknowledge that I have reached my limit and that I am drained. Kasi minsan, that is the hardest part for me dahil, syempre, ako as a person, ayoko lang aminin na totoong pagod ako dahil parang, as I have repeatedly said, na talaga nga namang pinipigilan natin yung sarili natin or that we are constantly telling ourselves to do more habang hindi natin nare-realize na we are doing a lot. Habang sinasabi ko siya, parang nare-realize ko din sa sarili ko na ngayong sinasabi mo yan, you sound like a hypocrite dahil in the past few months, sobrang pagod din. Pero, ayun nga, hindi naman na tayo magdadwell sa mga ganong bagay. Pero, sabi nga nila dito, think about the why of burnout. So, bakit ka nga ba mababurnout? Well, siguro nga, sabi dito, diba, sa ating mga references is that sobrang daming workload na to the point na hindi mo na kayang gawin itong amount ng workload na to sa ganitong kaunti lang na time. And baka naman mamaya hindi ka talaga nakakakuha ng sense of accomplishment dito sa mga ginagawa mo na to the point na kahit ilang task pa yung gawin mo na related dyan, hindi ka naman talaga sumasaya at the end of the day. And a lot more things, Pero I think we personally have our own whys to our personal burnouts, and siguro if we acknowledge the reason kung bakit nga ba tayo napapagod kahit supposedly we should be happy dahil tapos na natin itong mga bagay na to. Maybe we need to, sabi nga, reassess our goals in life and maybe even reassess our personal lives din, na bakit nga ba tayo nandito ngayon and that dapat pa ba tayong magpatuloy sa ating ginagawa ngayon. Kasi one thing that I have read over and over again in terms of things like this with mental health, with goals, with burnout, and alam mo yun,
mental mindsets for a healthier mindset is that kailangan at some point yung mga bagay na pinag-exertan mo ng effort is the things that you actually want to do. And hindi totoo, I think, personal opinion ko lang naman ito, pero I think hindi naman totoo yung kapag gusto mo yung bagay, hindi ka mapapagod dahil at some point in your life, mapapagod ka talaga. Imposible naman siguro na gawa ka ng gawa pero hindi ka papagod. At the end of the day, we're all just humans na mapapagod talaga. Pero siguro, i-make sure lang natin na yung pinagpapagura natin is that it's a thing that really makes us happy at the end of the day. Ayan. Kasi there's nothing more exhausting than exerting effort in a thing na hindi mo naman talaga gusto, diba? Ayun, bago pa tayo mag-dwell deeper sa ating mga personal experiences in the past, ayan, sabi pa nga nila dito, no, learn to say no, and take a vacation or leave of absence. I think after nung bago mag-start ata yung, nung nag-start yung second sem ata namin, nag-leave din ako doon sa, nag-leave, pero hindi talaga leave, ako doon sa isang org ko na, na talagang naka-take up talaga ng time ko and ng brain cells ko in the past few months. And, sadly, to say, nung nag-leave ako, I just felt like nagpaalam na ako na mag-leave ako, pero at the end of the day, I still check and I still do sometimes, I still do tasks, ganyan, and that parang it's sad to admit, but I can't, at that time, I can't let go of the workload, and I felt like kapag talaga nga namang binitawan ko yun, I will lose something. Like, pagbalik ko, hindi ko na alam yung mga nangyayari. Pagbalik ko, kumbaga, napag-iwanan na ako, ganyan. And at that time, that time really was talaga nga namang, it's really exhausting na merong battle sa utak mo na, hindi, naka-live ka, diba? Pero at the same time, kahit naka-live ka, kailangan mo mag-catch up dito dahil pagbalik mo, alam mong hindi mo na alam yung mga nangyayari dyan. And yung mga ganong moments, parang nakakalungkot siya isipin, to look back on it now, dahil pag naiisip ko yun, parang talaga bang hindi ako makapagpahinga, hindi makapagpahinga yung utak ko ng kahit isang linggo lang, na talagang sasabihin ko na hindi ko yan babasahin, hindi ko yan titignan, kahit isipin man lang na tignan yan, hindi ko gagawin. Ayun. Maybe I also need to work on that somehow at some point in my life, dahil talaga nga namang taxing ang pag-iisip ng mga ganong bagay, And I think that is it for the points of the episode for today. Pero, ayan, as I have said kanina sa ating disclaimer, alam naman namin na hindi talaga namin mako-cover lahat ng details and important information about burnout in this episode and in our research. Kaya naman we encourage you guys to look on it on your own and to do your own research. Lalo na makakatulong talaga to para maiwasan natin na ma-burnout and maiwasan natin na mapunta tayo doon sa mga dangerous territories and for our mental health natin. Ayan. So, last thoughts. Siguro, medyo nakakalungkot lang talaga na isipin na at some point in our life na burnout tayo and we didn't even know that we experienced burnout, ganyan. Parang ngayon na lang natin siya na-realize na parang nung junior high pala ako, kaya pala ako medyo emotional nung mga time na yun dahil pagod na pala talaga ako sa mga pinapagawa. Pero ngayon mo lang siya marirealize, diba, na
dahil hindi mo alam yung burnout dati or hindi mo ina-acknowledge na there's a possibility even na ma-burnout ka, ganyan na ay, baka dati iniisip mo na ay hindi ako pagod, parang imposible na mapagod ako, ganyan. Ayun, siguro I think it is really sad to think about that. Lalo na kapag alam natin na there was a time in our lives that we experienced really hard and sad things, ganyan. And we didn't know na ito pala yung reason kung bakit tayo pagod na pagod nun, or ito pala yung reason kung bakit sobrang emotional tayo ng mga times na yon. And doing our own personal research and looking into this topic of mental health and on how to take care of our own mental health, dapat kailangan talaga natin siyang gawin dahil syempre, ayaw naman natin na mapunta ulit tayo sa mga ganong point ng ating buhay dahil ako, looking back at it now, siguro I could have handled it better or I could have prevented it kung alam ko lang na may possibility pala na mess up ang mental health mo kapag ganito ka mag-isip. Ayan. Pero for burnout, I guess the thing is mahirap siya iwasan. For me, sobrang hirap niya iwasan dahil minsan talaga I'm just stubborn. Ganun siguro. And maybe you experience it too na yung stubbornness na i-admit talaga na pagod ka na and that you have reached your limit. Parang minsan mahirap i-admit yon dahil ayaw na natin, sa sarili natin na pagod na tayo and that we have exerted all of our effort and energy to these things. Pero, ayan, kailangan natin siyang gawin. Kailangan natin siyang tanggapin na as human beings, meron tayong cap. And, ayun, minsan napupuno tayo ng stress. And sometimes, minsan talaga, gumaganyan na lang tayo. Parang iniiwasan nating tignan na, ay, parang meron ng part ng utak ko na pagod na and that iniiwasan lang natin na tignan yun kasi iniisip natin na ay naku, kapag in-acknowledge ko lang tong pagod na ako, baka mas lalong wala akong magawa, baka mas lalong mapatagal pa bago ko to matapos or ma-accomplish itong task na to. But at the end of the day, kung natapos mo nga yung task pero wala naman nang natitira sa'yo, but that thing, yung kaisa-isang bagay na yon, iisipin mo, kailangan mong isipin, was it worth it? Masaya ka ba na na-accomplish mo yun? Is there a sense of congratulating yourself even na na-accomplish mo yun? And that, I think para sa akin talaga, the important question is, was it worth it? Yung dagdag na stress, yung kumbaga, yung iiwasan mo magpahinga, iiwasan mong alagaan yung sarili mo para lang doon sa nag-iisang bagay na yon na pwede mo namang kumbaga gawin in a with a healthier or to tackle it with a healthier mindset, ganyan. Was it really worth it? I think that is what it boils down to for me. Dahil minsan talaga merong mga bagay na hindi worth it, pero kapag exertan ko ng excessive effort, to the point na siya yung nag-cause ng stress, siya yung nag-cause ng pagod sa akin personally, and that after ko yun magawa, parang nasabi ko na lang na it wasn't worth it. Pero kahit naman worth it ang isang bagay, pero talagang nadidrain ka para lang gawin yung isang bagay na yon, maybe you have to think of a better way, or we have to think of a better way to accomplish all of those tasks that we really want to do in
kumbaga, mas maybe in our lifestyle, sabi nga, or maybe in the way that we look at things, or maybe even in scheduling our day-to-day tasks, ganyan. Baka mamaya sobrang daming tasks na nakalagay sa task list natin, tapos parang hindi naman possible na gawin tong mga tasks na to sa isang araw. Maybe we need to reassess all of the planning that we do and just reassess our life as a whole, kung dapat nga ba natin yung gawin or dapat nga ba natin yung pag-exertan ng excessive amount of effort and excessive amount of energy. Dahil minsan talaga kapag nag-exert tayo ng energy sa isang bagay, dapat yung mga bagay lang na yun talaga nga namang at the end of the day ay magpapasaya talaga sa atin, na kahit napagod tayo, at least meron tayong sense of accomplishment to the point na, yes, mapapasabi tayo ng ganun na, yes, na-accomplish ko tong bagay na to kahit sobrang stressful. At least I feel proud of myself. Ganyan. And I think that is really it for today's episode, guys. Syempre, as always, we encourage you guys na kapag meron kaming mga nasabing mali or meron kaming mga nakuhang maling resources, you can always call us out in the comment section below. Sabihan niyo lang kami na mali yan, ganyan, and that we can also clarify it in the next episode. And of course, we encourage you guys to share your thoughts, experiences, and opinions about this topic sa aming comment section below. And of course, pwede nyo din kaming i-message or i-tag sa inyong mga thoughts sa aming social media accounts na at devilshourpod sa Facebook, sa Instagram, and sa Twitter. Ayan, open din ang aming mga DMs if ever man na meron kayong gustong ikwento or that gusto nyo lang mag-share ng mga random thoughts ninyo or mga Devil's Art thoughts ninyo sa amin. You can always message us din sa aming mga social media accounts. Ayan. And of course, if you have enjoyed this episode and you want more from our podcast, you can always watch itong iCard na yan. Pindutin nyo lang po yan. Nandyan ang nandyan ang playlist ng mga episodes na nagawa namin in the past year, noong 2020 and ngayong 2021. Ayan. And if napanood nyo na yon and na-enjoy nyo yon and you enjoyed this episode too, we really want to thank you for that and for supporting our channel, for supporting our podcast. Ayan. And if you want to, you can always subscribe to our podcast kung gusto nyo lang naman, syempre. And kung gusto nyo lang din na maging updated sa aming mga releases, ipindutin nyo lang din yung bell button na yan sa tabi ng subscribe button. But of course, we want to remind you guys that we upload every first and third Friday of the month, guys. Ayan. Hopefully, wala naman nang maging delays, pero meron din ata kaming konting pinaplano in the future. Pero ayan, all in all, hanggat wala pa kaming concrete na plano for the future of this podcast, we will upload every first and third Friday of the month. And of course, syempre, kung meron man mga delays or meron man mga cancellation ng episodes, we always announce those in our social media accounts. And i-check nyo na lang yung Twitter namin, which is the most active social media account of Devil's Our Podcast, at Devil's Our Pod. But with all of that said and done, again, thank you for watching. And I am your host, Mao. And always remember, you'll never know what you'll get from the Devil's Hour. Bye guys! See you next episode!